Hello everyone, it's me again, Resi Nicole TV. I-share ko na naman yung dalawang putahe na ginawa ko sa minced pork. Minced pork recipe guys in 2 ways. Oo, dalawang klase ang pagluluto dito sa ating content. Hello guys, it's me again, Resi Nicole TV. Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe. Subscribe na guys para magkita-kita ulit tayo palagi sa aking mga videos. Oo, hit the notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago akong videos. Oo. So, eto guys, isi-share ko na naman ang napakasimple kong recipe. Yung dalawang putahe sa minced pork. Oo. Kaya samahan nyo ako sa aking kusina. I love cooking too guys, pero hindi yung talagang professional na chef. Pero napapasarap ko naman ang aking mga luto at nagugustuhan din naman ng aking mga pinagsisilbihan, ang aking mga amo. Oo, natututo lang din guys dahil sa new YouTube. At hindi ko rin akalain guys na may YouTube channel din ako at andito din yung aking mga cooking show. Oo, so coincidence guys. Dati nanonood lang din ako sa YouTube. Ngayon may channel na din ako. So I'm so happy guys at sama-sama tayo na magtulungan at magkita-kita sa ating mga channel. Oo. So, masaya akong i-share sa inyo ang aking pagluluto dito sa ating YouTube community at sana'y magugustuhan nyo ang aking mga i-share na videos. Thank you everyone! Ito ang mga sangkap sa una kong recipe. Oo, ito yung kinat ko na potato cubes. Oo, ito ang aking minced pork. Minarinate ko siya ng soya sauce. Black pepper at ang ating corn flour. Ito yung mga sauces at saka yung aking dried mushroom. Oo. Ayan. So, imamarinate na natin ang ating minced pork guys. Nilagyan ko lang siya ng dark soya sauce para maging dark naman ang kulay. Oo. Ayan. At saka ang ating black pepper. Oo. Para naman maalinamnam at masarap ang ating minced pork. Nilagyan ko rin yan ng corn flour guys para medyo soft siya at hindi siya magaspang, di ba? Ito gustong-gusto ng aking mga kiddos, yung mga alaga ko. Ito naman ang ating oyster sauce. Nilalagyan ko din ng oyster sauce. Yan, para maalinamnam. Diba? Ayan guys, may minced garlic din ako dyan. May mixed vegetable at saka yung dried mushroom. Shiitake mushroom. Ito ang ating unang lulutuin. Ayan guys, ready na ang ating mga sangkap. Dahil hindi pa nakontento sa kulay ng ating minced pork, hindi nagdagang ko ulit ng ating dark soya sauce. Yan. Para hindi na tansya-tansya mamaya yung aking pagmi-mixture, paglalagay ng mga spices or sauce. Yan guys. Ang pangpasarap dyan kasi guys ay yung oyster sauce din talaga. Oo. So nag-init na tayo ng ating kawali. Oo, para maggisa tayo ng bawang. Tinantya ko na lang din ang aking pagluluto at sa kinalabasan naman ay masarap. Lagi kaming gumagamit ng cooking oil na olive oil
Kasi sabi nga nila, mas healthy na oil. So, gigisa na natin ang ating bawang. 2 pirasong bawang, bottle ng bawang, minins ko siya. So, ito, gisa-gisa lang din natin. At yung ating meat, ang ating minced pork. Simple lang ang pagkaluto nito. Pero masaya lang din akong i-share sa inyo. Sinabay ko na din dyan yung aking shiitake mushroom na in-slice ko ng maliliit para sabay silang maluto. At ito ang ating potato, ang ating patatas. Ginagisa-gisa ko lang din yan. Diba? Simple lang. Alam ko na alam nyo din nito. Pero iba-iba ang way natin ng pagluluto. So, I want and happy to share with you also na i-share ko ito sa inyo. Ito ang aking mga inihahanda na ulam ng aking mga Singaporean family na aking mga amo. So, nilagyan ko ng tubig at tinakpan ko muna. At ito na guys, chine-check din natin. Oo, kung luto na siya. At saka ang ating potato. Ito guys, syempre hinahalo-halo muna natin para naman consistency yung pagkaluto nito. Yan. Madali lang naman to. Oo. Pag maluto na yung meat, sabay-sabay na maluluto na rin ang ating potato. Nilagay ko na ang ating mixed vegetable. Mayroon siyang green peas, carrots, at saka green beans na natadtad. Ayan lang yung vegetable na aking inihalo guys. Ayan. Nagmukhang ulam na. Nilagyan ko rin ng konting chicken seasoning para may lasa. At mas masarap pa. At ayan guys, nilagyan ko rin ng konting corn flour para medyo malapot-lapot ang sabaw. So ayan guys, tapos na ang ating unang recipe na minced pork with potato and mushroom. Ito guys, niluluto ko lang saglit. At may susunod pa tayong isang recipe pero minced pork din. Thank you sa inyong panonood. Nilagyan ko rin ng konting sesame oil para may konting lasa at amoy. Para may iba din yung sarap pag may konting sesame oil. At i-plating na natin dahil tapos na tayo. At ito na guys ang ating minced pork with potato and mushroom with mixed vegetable. See, parang masarap naman, di ba? Ang itsura. So, i-try nyo din kung magustuhan nyo. Ito ang isa kong recipe na nagugustuhan ng aking mga alaga. Sa minced pork. Minced pork recipe na may potato and mushroom. Ayan. So, isa pang recipe ang aking isi-share guys. Ito naman ay ang
minced pork with tofu and egg. Oo. Yan na guys. So our second recipe, ito guys yung ano natin, soft tofu at 2 egg ang ginamit ko dito. In-slice ko ng maliliit din yung soft tofu. Yan guys. At in-steam ko. Inihalo ko lang din yung egg sa tofu at in-steam ko ng about 15 minutes. At nag-init na tayo ng kawali, maggisa ng bawang. Igigisa lang din natin ang minced pork. May sibuyas yan. Oo, konting sibuyas din. Kasi ang lulutuin natin na minced pork dito ay itatoppings natin dun sa may tofu with egg na in-steam natin earlier. So, ito na ang ating minced pork. Ganon din ang way, guys, ang pagluluto. Nilagyan ko rin yan ng light soya sauce, dark soya sauce, and oyster sauce. So, guys, sigigisa ko lang din yan habang ini-steam natin ang egg tofu. Ayan, nilagyan ko rin siya ng spring onion. At saka lagyan ko din yan ng mixed vegetable para makulay ang itsura. Yan, yung mixed vegetable. Lagi akong may nakapack na naka-ready na vegetable. Mixed vegetable na inilalagay ko sa aking mga niluluto. So, pag ready na ang ating egg, guys, itatoppings na natin ang minced pork. So, ito guys, ang ating egg tofu with minced pork recipe. Ito na guys, ang ating second cooking niluto natin. Ayan, napaka-soft yung egg, kasi yung tofu. Oo, at may toppings na minced pork. I hope nagustuhan nyo guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong suporta at panonood kay Resi Nicole TV. Thank you everyone. See you again on my next videos. Bye!